Mental health ng mga mag-aaral sa Mangatarem, tinututukan. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Tinututukan ng lokal na pamahalaan ng Mangatarem ang mental health ng mga mag-aaral sa Mag-Aaral's National High School sa isinagawang psychosocial first aid activity. Ito ay tugon sa insidente noong ika-9 ng Oktubre kung saan 40 sa 54 na mga mag-aaral ang sinugod sa ospital dahil sa heat exhaustion, hyperventilation at anxiety. Ayon sa MSWDO Mangatarem, layunin ng gawain na tugunan ng mental at emosyonal na kalusugan ng mga mag-aaral upang magpatuloy sa kabila ng stress. Bilang resulta, pinalawig ng ahensya ang kalaman ng mga ito sa tamang pag-unawa ng emosyon at pagkilala sa sanhi ng stress. Sa paraang ito, matutulungan na palakasin ang kakayahan at kalusugan ng mga mag-aaral para mabalanse ang buhay at edukasyon. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.